tayo na sa El Nido. So ito yung ano niya. Yan. Okay. So papunta na tayo ng bangka. Right, may paganito oh. Yan. Yan. Super nice. Enjoy lang natin. Ganda. Oh, yan yung iconic na bundok. Yahoo! So this is our first stop, yung 7 Commando. So bababa tayo later, right? So ito na yung area. Wow! Okay? So super nice. alam na sa ating second stop ang
Secret Lagoon. May sikreto sa lagoon. Tingnan natin. Mag-snorkeling na tayo. May makita naman kami dyan. Oo sir, may isda yan sir. Ha? Mga isda. Mga isda at shokoy. Saan yung crocodile na nababalita? So yung crocodile na nababalita. Saan banda? Wala yun dito sir. Mayroon dito nabalita. Kaya yung rock formation po na Dito, nabalita. Crocodile? Ah, okay. kalawit. Iba din yung nakalawit ha. Dito na tayo sa sikretong lagoon. Oo, makahanap tayo dito ng ano, mga butas-butas. Sa lagoon. Yes, baby, go! Can you swim again? Swim, swim, swim! Go ahead! Careful! Oops! Oh! Sabi ko na nga ba, sana hindi na ako nag-rent ng ano eh. Kasi nahihilo ako eh. Ayun ka na, ito na. Wow! 3 na. 3, 2, 2 na! Ayan. Sarap-sarap po. Ha? Swimming na tayo. Aray ko. How about you, sir? Lunch to the max na tayo. Grabe, ang ganda ng presentation. Sobrang na-amaze ako ng presentation. Take note, hilong-hilo pa lang ako nito. Karatayo ko lang talaga kasi nakahiga ako dun sa gilid. Nakadapa ako. Tapos sabi, oh, kainan na! So, definitely, tayo agad tayo. Tapos, yun na, pasensya na sa video. Sobrang galaw, kung napansin nyo. Right? Hindi masyadong, alam mo yun, hindi masyado naka-steady yung yung video natin. Sobrang galaw talaga kasi hilong-hilo na ako, pero kailangan kong ma-capture yung moments namin diyan sa kainan na part. Ay, grabe, ang babait nito mga kasamahan namin, oh, itong mga foreigner na to. Sobrang bait. Ito yung ate ko, ito yung kasamahan namin sa tour. Grabe, ang galing. At saka yung mga fruits, grabe, ang sasarap. Yan. At saka yan. Okay? So, sobrang sarap talaga halos lahat. Right? Yung mga pagkain dyan. So, namimili na lang ako kasi hilong-hilo nga ako. Pero ang binanatan ko dyan, yung pineapple. So, kumuha din ako ng saging, mga ganun. Konting-konti lang. Kasi di ba, nasuka ka pag nahihilo ka. Pero pinilit ko pa rin kasi sobrang sarap. Ng mga, lalo na pag nasa dagat ka, tapos tanghali na yan, around 1 o'clock na yata or 12:30 yan. 'Di ba? Pag nandyan ka talaga, kailangan mo talagang kumain kasi manghihina ka lalo na talon na talon ka pa sa sa napakalinaw na tubig. So I love El Nido. Ang ganda ng pagkaukit-ukit nila, effort sila diyan. So ang sarap pati sausawan ka mo, ang sarap, ang hanghang. Grabe, ang sarap. And then yung time na yan talagang nag-concentrate na lang ako na maka-capture ako ng videos, ay maka-capture ako ng mga pictures dito kasi sabi ko dapat maka-capture ko to kasi sayang, hindi ko maka-capture kasi maubos na din siya, 'di ba? Pag maubos na, hindi ko na maka-capture lahat ng mga ah, mga design kumbaga. So still, nakakuha na ako ng food, so lilipat na ako maya-maya dito. Yan, kuha ng pineapple, sausawan, kuha ng liempo, 'di ba? Lahat. Tapos lipat na tayo kasi nahilo ako kasi hindi masyadong steady yung tubig. So doon tayo sa kabila, lilipat tayo dito sa may hindi masyadong magalaw, doon sa may una-unahan na part, yung malapit sa mga bato. Pero hindi pa namin kami nakalabas doon sa sa bangka. Still nasa bangka kami kumakain.
sobrang enjoy. Tapos may mga isda sa ilalim. Pag inhagisan mo ng kahit ano, right? Lalapit at lalapit. Grabe talagang ano, sulit yung ano ng lunch na yan, yung time na yon. Kanyang taba, oh. Ang taba, hindi nakain. Sabihin nung ano, it's a prank. It's a prank. High blood. It's a prank. Sabihin ganyan. Okay, no? Hindi nakakain. Hindi na kaya. It's a joke. I will give my feet to the... Hindi na. Yan. So yan, tigas. Eat pigs. Hala, hindi, lumubog siya, oh. Hindi niya nakain. Matigas eh. Carnivore. Why don't you They will swim away if I flash down. Water polo? You're doing a water polo. Hey. Ay, nagyepo. Hey. Nagyepo. Polo. It's like a basketball in the water. They're playing basketball. They're playing basketball, Hana. Alam rin nila eh, no? Pag ganyan. Gusto talaga nila kanin. Tingnan, Shot ni Roy. pag kanin, oh, tingnan mo. Ang dami nila, oh. Bilis nila. Pag kanin. They're fast and they are furious. Pero may ibang color, oh. Oo nga eh, parang blue, no? Ha? Ang hanghang. Ang hang. Ang hang. You have lots of food here. You stay with me. Ay, you stay with me. Meron pa ako mga fish. Okay. Under the pole. Sarap na. Sarap. This one. The other one. Wow. maybe I will forget about Kaya pag maligo ka ulit, tanggalin natin yung ano, damit mo. Ito marami pa to. Yun lang yung panties. So, ganun. Wala na akong fish. Dami. Let's see. Yan. Yung bimpo, gawan sila. Lang. Yeah, they have their they belong to the same family. Nag-agawan sila. There. Last one. Fish. Feeding fish there. Like that. Ang dami. Kunti na lang. Malinis The na. feast coming. The feast of the feast. More. Feast of the fast. More na. Okay na, fishy. No more.
Ito yung nakikita ko sa mga movies eh. Feeling ko itong gitna na to. Ay, ito. Oo, lagi. Parang dito yung swimming, sino ba yun? Yung dalawa. Yun, ito mismo, itong dalawa na to. Galing siya doon tapos, sino ba yung artista? Wow! Grabe, ang ganda. Tapos parang ang linis pa, no? Sobrang linis. Wow. Ay. Ang galing. Ba't parang pumasok pa sila doon? Hello po. One, two, three, come on! Wow! Dito na tayo sa underground river. So yun. Wow. Wow. Puro lang wow, no? This is it. Yan po siya. Yan. Ano yung nila, signage going to underground. Yan. Oh. Underground river. So, Diyos ko Lord, buwis buhay yung travel. Grabe yung alon. Ito yung mga kasamahan ko. Yan. Isang group kami. Oh. Yan. Oh, kaway-kaway. Kaway-kaway sa galing sa sa alon. Grabe. Buwis buhay yung alon.